terus nang tutul. Agi ko kuana tiga mama api ka kebin ako sa padaka. O nagiso na pali ng mama. Ana mi agun ni man nararantan sa mga tao. Gun ni nalipo sa mga tao. Ay man to, ino nga lipo sa tao rantan sa pali. Ang amputoy. O na pengilay niya na melay niya na diyan kaya miyak kadalaw na mama. Amay lang. Tinabalato niya na malapnag ko pa siya diyan na mama. Tinapiraw niya rin ni. Tinamalanan niya rin, tinamalutang. Ano ka manalo mo ano siya nagpuntanin na malayarga. Na tinabana na din na nagpuntanin na malanan niya rin. Natinaliyang buwan, di kalutang. Miyang ilay. Kung yan na may ilang babayron, matay na babay, mapekang bulawasan. Na tiyan na malaw din niya rin. Matay na babay, mapekang bulawasan. Tinagari, diyan nga babayro, na pinaragay. Pinakabalato sa mga lugar anak ni Mando Nalira na babay. Tingnan nga din, pero apa ni pinakabalato ron? Na tinamataan. Kapunog ka pa ron, ay bugyan ka dyan ibalhin. Matano. Tingnan nga pero na ayos to na balato ang babay na alimabos sakit yan na sa saktiman. Abardino. Oo. Tinan to na sakit yan, na tinang nga namulul yan. At iya gitu pero ni kaspilano. Sipil niya nung ko. At yun ang sipil na ako, nakiagay mo siya ba eh? At yun na nino, kapamulong anak, ubali na ni sakit yan. Buhay din yan. Kagya ko kabuhay din yan, inibali yan sa walay. Namin yung man yan, ikaruman yan. Tingnan na, aray, tingnan mo ka na. Na tingnan na kati at tingnan subabay, kailangan na ka. Abar ka po pa kao. Natigyan na, ino akong apungkuhan, di maulit po bakit ko tanga bubero. Ino akong kakuhan. Tiga naman tanga, di ko gabay, sa nga kakaragan niya ka. Unya mo na kay takaw, paano niya bebe sa bubay? Paganda sa tutul. Agyan ko pugug pa mo ta bubay siya mo to bubay karo mo mama. Miyaw lugo suguda mo niyan. Miyaw yang suguda yan. Unya na kay sa bubay karo mo mama. Tiga na ate. Tinaino ka na. Tiga na si kuya. So miya masarap na. Tinino to. At hinanto na miya pansin na kanono manggagawin niya kapupakaw. Tama kayo inuyagin ng mutamuluyan. Inunya mo na ito mapikir. Agi soro yan. Dapat tigyan na papakamadungdo. Tigyan na gagawin. Minti na kapakaw. Inang kaakasi karumang. Inang katigay si kuya. Kabandaan na pada. Ato no. Tiga nga ababay ito, hindi ka na napipikira, hindi nga pa na matotolik. Ino nga pa na matotolik ka. Kapag makadi mapiulaw lang karama ka na, di kami makapalok siya na. Ino nga pa na mapipikir. Natingin na ka na, buka mga inang kagwaya. Laman nakagumi mo sa ulam niya nakasoro yan. Natingin nga abisaya ang kaya ababaya o kabaya ka at yan ka kalipatan ni karumang kamama. Na anay pagnawa ka na, kumabubarati ako nga. Natingin na to noon. Nati na may kamakang maagagawin, napakakanangan. Na may kamakakan, napakaturgangan. Na may kamaganda makaturog-turog piya-piya, nakuha ka siya gala. Naputol ka ko sumpay sa bubal sa talo, nataguan ka, kalikan niya ng kalipatan. Naman ang otoa, ganda pa kang otoa, surya na makatikopan. Tiga babaya makuha tadi manugat putol ko sumpay naman ako. Nati na tuturog mo, na putol ako, anati na mapianan. Miya ako mga mamaakaraw mo babay. Gagawin. Huwag kayo wala na pa makasulang na naman ang alaw ng moto ang bubersoro yan. Apa ka kayo ito, makatiko. Tingnan kuya, tinino ka na. Na tinanay pagitong ang karapa. Tinino ka na. At tinamay kagagawin pakaturugan na baka tutulog-tulog piya-piya ka. Dagtaro kaya naman ang kasing karamang sumbali niya nalig ko. Tingnan kaya mama, lawak bar, pumili niya babaya, makati. Dinirakan na ng gulaw-ulaan o bako sumbali karumakan ba na niya siya lakan ba na kasalanakan ba na niya subukan na din ang kabaya na ino ko niya sumbali na tingin na mga inang kabuya o ay sa ayamaan na niya na ikatiyar tinawa siya magpiltay ka mo din nakagya kong mamakasudang ng mama niya nakatiyalwan ni karuman niya tinari yung tugan na kangka napagkan na nga mama na di na nipilata sa si karuman niya nabubay uba piura pakapatay. Tinakan ada galap kaya nama ada katong
Okay na di ko bagay lugar kami namin yung tulong taka ba siya mutaboy. Kagi ako magagawin namin ni ganda ng mama. Ana pia na woman ni karumanin ang babay. Ana man lo pipipilim. Dia nga sabay na mata niya na pipilim nga sabay na mata niya na malo niya babakar. At di na may kapunar ang gagawin na siyumbali ako na nalimya to man. Tumusok pangali kada niya kapati ang pangali. Na di ako na nga babay nandini ko na sorong niya si karumanin na batiro. Napkili mama. Tina benda piro at di ako na nilimisyonan. Oan. Ana mi pipilim sa mama malo. Kagi ako maganda mong babay at benda ka ito natiro din. Na niya mong paso bilang. Nagumi pa nga ba na pagkamang ako sumpay karumanin na talo kapya maratian na ng muta di siya at yun na siya makakuha ka sa muta sumaya talo nagtaguman na bilang kalibatay karong mga mama ano una kay maili karumanin na pagka mga maujagilat yun na diya pa na mapahinal piro jowa ba siya muta di siya at bituturo-turo na nga mama kapya katanayan kaya mo nakikita pa masyaraw bang akaruman niya na mama, ama na nanay, apo kapitan niya na nasumpayan. O ay ako siya talo, noon niya siya girong so, gilang siya berisi miya todo. Nakagya po miya todo na tigang kaya mama, nauswa sumbali na ko niyan. Nagito na yung pamikiran ng mabay na putol ko sumpayan siya talo. Na ini ano ka putuli ko sumpayan siya talo na waking baburutan kay mama. Naunya na kipagalakan mo bay. Naunya nung ko ang kaagunong at hindi na benar ng koto at tutulang koto abay ang munod na akong kabisa. Inukara ka na yung hindi na abakaran niya sila. Naunya sasya ka na kay karuman na babay. Nakagya ko mula pa namatay sa babay. Lumiliwarong niya natin. Pagkagiraw na waray nung karakan na hindi. Ino akong kagulong niya na abakara kami siya na agit tingin nga mama. Amuno na kong ka. Amin ako na muno na kong ka. Abala ng kota pikero na ka ng kota adi siya. Ayaw mga nanin na hilperta. Natingin na ka na bakas ka man munua. Matang ko Allah. Adi ka mapipikero bak menskap maratay. Ayaw sto. Nakuha ko ko sumpa ka sa talo. Katalo na kan. Para dia kong kalipatan. Nagita na makapunag sa ibo nga pangabulang kita nakapapatay. Na kung nakibaga ka sa mama, na niya may batasyo lang, na pagpanangarakan niya siya karumanin na bayad. Waray! Pwede na akong kakakyang babaan na kansa ka. Nagyan niya kambulugan na tama sa niya tayo aliyang kota ang babay. Namis ni sa malaang kota mama. Kaya kung pumaylayo bisayaran, apya mas sa mama, niya patay niya sa babay. May alalagwi ko pamilya o babay ang kota babay. Tinabakan nung kakadun siya walay na suwata yung nabini karuman niya. Pwera na kayo mamay na pwera maulaga pa ang kaya mama. Niya tayo sa mama. So kaya pati ang mama na kumano palalagwi kaya ababay ko mga lok sa mga mama na baka nalugagana ka na so tayo na view ng mga panugangan yan, mga batiyan. Nausira na kayo magumaliw nga tamagin. Nausira pulang-pulang na ayam yatay na gato sa yatay na ayaw po na niyan namulul. Asoro yan. Al-Basit, Alhamdulillah, Walillahilhamd. Yaitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي وكفى اللهم لك الحمد حتى ترضى فلك الحمد بعد الرضا نسألك الرضا إذا رضيت أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganirong na benda malukman miya bulu-bulu ada tanuk apa-apa magilaya apa-apa pakinaga Anak mana bernya asyaragu
Wah, niatik mana lugu syarab. Udi buang koto kabubalo ya apagariari kapag magugupa ko agama na kapag kaya igarakuan na dito na kusilita kagi kana abate ang galap na paniniatan lang na siya nga na siya sangitang na siya diyan kaya programa niyo kapag unuan niyo na diyan kaya mga babayaran mga pagarian si kay Bayalabi sa pasyado da uli nga si manager Habib siya din ang magariariya pamilya kami huwag na gusto mga magidas-sidas mga pamileran padumpanang ko ito mga pagarinan sa kanan na foreign sa France huwag na gusto ko mga pada country kataon na kena ba si Kabipos kanubipos pamamakin na liman to yung kaya akala ng kapang kaya station tanwa saan kaya ako lining norte kaya wala na siya diyan kaya ang dedekat-dekat ang mga darpa wala saan ganun saan wala ang mga pagariyami mga babayami ang pamamakin na liman to malagi siya kaya television station na ngunyan kaya ang matataguro ni Mantu o si kumyaw na alungan niya nagtanong bagi ang mata siya maramor na mapiyaman nakapkas ang yung tanong mo agay girabuyag kailay tanong siya na mabuntal man ako step ka lang na baka namas mo siya nabuntalan yun na yung karitikalo okay na sumansyo agama na kailangan na dito kasi basta sa pagkasakit naupo na gumanak ko man nakamas mo napangan ikaw ang sarila karito ni kapagudo siya o tuma o ang masignalo naupo sa pagkasakit napangan isa kaniyan nagpakayang pakabugal nadatariyo o punso tao na pagpamangini sa kapakaswayan ko agama o di na masisingay na makapagana ko agama napakalasuriman yan napakabugar sa kusap yan o nabagusur yung paratiyan yan o Mi'ali Hasan al-Basri rahimallahu alayhi ayat tingin na kasabapan na kapupatay o puso ng anong ng mga pagpatay ang puso. Upun matago ko tawa diyan kaya anong namiating sa puso yan. Na benarap kailay ka, uyuyag na maatay sa puso yan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkanilang ito Hasan al-Basri, pagpakapatay, tumitul qalb, pagpakapatay ko puso, na iza amala la yakhlus. La yakhlus na igira ko na analina ng galabatan simba wallah sa kana aba simba na daabong kapag ikhlas daabong kapag ikhlas daabong katumang kada ko Allah da sincere o na isanan apapakapatay ko puso mamamagay ka na kana ba ikhlas ko Allah at tutundugan na kabuas sungka-sungka may atay tayo tabi ay maano niyan na mamamagay ka na sungka-sungka makakuha na kano sa katero makakarangita kano nagumimaw aliyong kota ini pamamagay ka nagumimaw aliyong kota ini pangalimaw ka ay maano niyan na ayap tero na amal ikhlas na din napipikir na kano ang makaliliw ko Kotwa para ko Allah. Na dito mabibalasan mo Allah. Kenapa dia memugaykan na suatu mga loksa kandulis syara depan na sesakadar yang kailangan naman memugaykan na may siya pamikiran ka. Sesuai mataw. Na mada kalapun na iman tum na ino di makapu mamagay na ino di makapangalimo na ino di makapendia ka na ino di makapasyada ka kaya kataw niya nun na ukuin niya sa zakas o tamukyan na ukuin niya sa sadakas o tamukyan na ulubatin niya ng mga limo na bagkagabatan sa tamukyan na di niyang kataw na hindi ka pangala o tamukyan
Antoni kata Allah, in tu'ridullaha qardan hasana yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum. Obantu Allah opagutang kanu sa mga pipia nang badalan wala kami kada-kada mapia. Na taga-taga panu Allah. Taga-taga panu Allah. Na sakatano na ulabating ka sa tamo ka sa kuha na ka sa zakat, na kuha na ka sa sadaka, na aya kataw ka na dinuto pagkakasiri. Na di kakatawan, na dinti ka pagkalabanin o pamakakandagan. Saan na keso ko lang kesa gilinan. At iya pilin wala puswa. Na ina ko pagani pa tidaw na marawi ka pagadulan na kaya tidaw sa grom siro. Ano niya ka panangan na sa gasto? Umanisan na tamay sa walay. Anay mo miya na ba pera ka na talo-talo gatos. Tiga ka na magiligan ako kapi abril mo. Kaya ka na kaya pa kumasagay sa mga ito na dakurong pa makakalaka. Nakakakapatan na likuda. Tinalim. Assalamualaikum. Tiga ka na alaikum assalam. Naniningin na ka. Siya mura na ka. Natiga ka na yun pa ng gari. Natiga na kami akang bakoy. Natiga ka na siya ako sa sagira nga nalago na wala yamin. Naro kami makatatal. Idudugar yara ka nilililit pera ka na pera. Ay doon nabigara ka na 2 gatos. Natiga ka na alhamdulillah kaya umana. May 500. Nasobra ko sa mingin sucha puro. Madidipitiga ka nakapagakwatan sa mga kanto na pansit. Kanaba pa ang namiya na namata ko. Wala kaya na namata ng liyan ito. Siya naman. Mimbala 500 sa pera. Kaya mo na dyan ko gatos. Kaya nakadidiliso ko di groserian. Kakakaptaman na likulang. Tiga na kumanan. Dia nanay benar kaya showcase ko gano'n na. Nadiningin na lang. Natiga ka na gari, no ka na. Natiga na manda kami akang bakoy. Nailang na punta niya na masasabaran. Makami na marmagwa ka niya. Natiga ka na siya ko sa sagirang gari. Siya ko sa sagirang. Natiga na aling siya ko magumiyak ang bakoy. Siya iligan. Natiga ka na mapaya ka tablata. Namun tabakoy. Ino ka tiga? Natiga lang na mata na rin kami akang garbino kami sa iligan. Namiyatang na kaya suruga to sa iligan. Tiga ka na ito nagsipyo na mapipigil ka. Natiga na ba na may tumalakasan na liman na malwakong ko na pateki. Nauna namiyatang na lang natiga na sa iligan. Pero nagkatabala. Matang ini pilihan mo di open makarila. Kata tanagi, tabla nga pa nakatiya bala kananan mo. Matang mo nakatiya pilit tawag. Nakagaya ko may bagay kanong namiyado, ilan ako namiyado. Nada ko taro sa mo tadi grusiran nga. Kaya nabatan. Wala muna so nga pera na talagatos. Gumigil ako kung pagalungan sa mo to pantagumang security yan. Ang kita tagwin sa mga bada kababayan. Nagigil ako na sa ulang, nagpagatatalo ako. Kagi ako daw mati, natiga na ba kung nakilumin? Araw ko mamasasaliw sa paan. Nakikap naman alay ko daw. Tiga ka nakatiap niyo abilaran. Miyadap man nga talaga toso. Bata nga miya ka lumar na akalang. Huwag nini, tiga ka na alay. Tiga ka nino ka pananan. Ito ano na ba panpamangan? Natiga na man na kami babuit. Tiga ka na sa sagirang ano walay nyo. Ino ka ng tiga ka? Natinali kateso zakat ka na kuwang. Naman nakadaw ko pa na makalakad sa pera na nakasabi. Sensual na hindi takadir. Kenapa bukan Allah? In ta'ridullaha qardan hasana yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum. O pagutangin yung Allah sa utang ang mapiyan na simbinir kano ang mga pipiyan ng pakalaan niya kano. Na sobrang wagi sa lumiya yung sapor. Kaya pwede na namatang wala kaluhi. May kapiran mata kapwala. Naman lagi suka pa kasi na naman. Nagusto dia kanina pamanapag sa may ito. Katiya ka na mata na suwangan, naman na igagaw. Natiya ka na salamataw, nawang nag-ibulsa na sa ulungi, nawang nakapakapati. At ka na sa gagapatrang, nadiya ka nilay. Naman ka man gada-gada ang kota kapapakagagawa Allah. Naman na ka naman at tabiya. Ino di pangalimo. Ayang kataw nino na magkalabatan ang koto at tamakyan. Nadi niyang kataw na inyang kapakala. Nadi ang marwa ka nung ng inisupa. Nadi ang mga oripun Allah. Orian yan ikadua tu Hasan al-Basri
apa kapatai ko puso Nabi yang kutua iza akala la yashkur, iza akala la yashkur. Na igira ko na miya kapasya di mananamukan, igira kami kapasya di kumana di matang mananama, di nagpananamat ko Allah. Nang tabi-tabi na miya kadakada kaliman to apa pananamukan, o di namada kaliman to apa kena makapasya di kumana di natigin ko Allah. Na inu miya kakan kapiya kakan wallah. Manong man gada-gada upama ka pake ila ko Allah, pake lulu ko Allah ko lupa yan ang mga panganangkan. Kata si isa din kaya niyan sangka apa kapan berawlan namada kala di makapagata at kaluran kasami da mabuang ka manusia kaya kaya alun wallah na wakana al-insanu ajula. So mga manusia tuwanan na ayaw betado manusia na di masusurot, di mapaparu na inako pangulaw na umanisa na di kuswa miyalangan talo malay niya tiwa di maguran malay niya rarang ito Allah babuagi paguran mento adi tepon bemelenang orang alikada dia buat suatan yang meranaw tadi na ayaw buat tu wallah mana boleh maswat na illal musallin alladhina hum an salatihim daimun. Ay buwa masusuwat, ay buwa masusurot na sumunsulta ang mga baras sambayan. Dati yung mga pagariakan, mga babayakan, pamamakin na galiman tayo manto, away, na di nang malubod masusurot, na malubod masuwat ko lin Allah subhanahu wa ta'ala. Malakang naman nagkito na kaalig kasurot. Sa katawa masum yung Ibrahim bin Adham. Tingnan na maulana, tuwi Ibrahim bin Adham ay nukanan, guru kami. Tiga ngomong na Ibrahim ibn Adham guru ame anak ay pagisya ka na barang ito paningatiru siya gitu tingnan wanan na tinadullan ala amal ino ko ngali punguna na wasa galabo sarang galabo kana meksim tidak usah dosa dia guru dosa apa yang kadaru akan amal ang galabo kana na dia guru dosa wala asara anay lumara kana galabo anak tu Ibrahim bin Adham malbud miya kapalawaga lang na kadarawa ka ang kolonya ng galabakangkan na exempted kaun ada alusang tiga nga mamaan na maulana ada bisa sekreto niyo na dinyo patero mata na kumya kapi-api ang ana na ini sumaggerang ada bisa emana niya ng galabakangan na api kala adusa ng galabakangan na di kurung gadusa wala natingin alin natin natunono natin nasala yung gulala na kangalima natin natunono kabunda ka na ng kagagal natin ibaat makanan la yarqallahu fi nang bebenuk kesadar pa alikaum kele wallah wana matto nakadar pa alikaum kele dan tiga kele wallah anamu nakadar wa akan ngal bakanga tina piat ko ko nya napitot kana kele wallah bener ama mi ati nanti na ko gegeungan na ati na jiran gegege Allah nama tadi mangilu basa benar asar mana pengilu basa benar na pakito kawan rakawan langsung ngatawan ayaw man ang maragana di mangilubas sa benar, nakapangilubas sa benar nakasing mansuman. Api ang katawan niya ng kotay di siya ay pag-isiyaman. Kaangan niya ni masusuman-suman. Kapara anak ka masimbag sa riba, nagyatiryo na bulong ka. Anto rin ko kuman niya, tawa lang nga. Nag-isya na ka, nagpakinas ka na, nagpakay mo. Nariti, didigan mo di mangingisya. Dito nadi na mga ritmo Allah. Natiga niya na, ayang karakan na rin ang kanana ikadua. Ayang karakan na rin ang kanana ikadua kabanda nila ni kagagangan. Kasa surprise na mong ka. Natino din nga ng kagagangan na ayang ka mulalan ng ikadua. Natina to noon. Natina fala taskun fi ardillah. Na di ka babalik ko niya walong ta'ala. Awak ako lupa walong ta'ala. Natina na umali. Na umali na ulong ha. Na ako nagiti na tiro na ka na lang di kagagangan. Kaya kata kalau nak berkegagal nak ngadi-ngadi panarong. Nanti ni ngarang nak yang nak kata lo kau yang nak berkegagal. Nanti lo pengen nak kegagal nak kadua. Nanti nak kata lo. Nanti nak benda dia nak kegagal. Kapakar dengan aku mah para surprise nak mah. Nanti nak fala ta'kul fi rizqillah. Nanti kau pegang kursi wallahu taala. Tidak nak balikin hari. Apa di rizki wallahu taala. Nanti ni pangpatang yang ngarang nak yang nak kapal. Tadi mau tengah bahasa kalimantu amada kaladan apa kenian syuriski wallah nadi mantau mana namatku Allah subhanahu wa ta'ala. Dua tunggu nadi aipa ke suatu Allah ke ori penian inna Allah la yarda 'anil 'abdi
idza akala fahamidallah ta'ala. Dua tugu Nabi ipakeswa suatu Allah, ikeswa suatu Allah ka uri penian igira amia ka pasada kuman namia kagira wa alhamdulillah. Nau ke bebe ka Allah igira amia ka pasada ka kuman namia ka pada damat ka Allah. Ikadua tugu Nabi ipakeswa suatu Allah ka uri penian na idza atasa fahamidallah ta'ala na igira amia ka beun na penalamat ka Allah. Kada kalimanto penabiaku, kada kalimanto amranau. Apa pekam benda dena tinggi ku Allah, apa nama tinggi ku Allah. Mantu nama dah kalau keretan tabi bebe mama. Ben pekam ben, minta tayang alamu. Dah dena berni apa nama ku Allah. Dari Allahu Akbar. Ayamnya kapia pia orang penwala kaya pikir Nabi. Na pagkababaan wala suka pa kambahan na kapagkabantukon sa Allah. Inong kababaan wala suka pa kambahan bagi pagkabantukon sa Allah. Mada ko na panigiran ko namin galing pakambahan dari nalisida na ginawa niya. Niya bunga ya lumasa. Dari na nga ito na yung yatiro na niya bunga ko. Inong malisida lumasa ka ba na ginawa sa makaliw niyo? Kanino malisida ginawa ka? Kati pala naman ka wala ka di maliw. Kati mga tinala apa kaliyo na anak ko nga sa tikgang. O di na ko ka sa ko naman ako na prarambuin mo. Kana yung mga anak niya na mga ipapasok ka ng masaka. O naging mata kaligid ako na tabiyata tignan niya na. Allahu Akbar. Na dito. Ay mo na niyan? Na umakambaan ka na pananamating ka sa Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nasa kamabu amiyang kanago na ayabat pero na kanaya rahamakallah. Igira amama nanti si magtanong. Ya rahmakallah. O ba yun? Ya rahmakillah. O ba kala? Yan ngatawan. Di ka pagkagiri kaya mo nakangawag na. O tawa, ayaw mana niya? Nalinan ikapiya o kapangamban kababin wallah. O tawa, naliamdan wa ginawatan insyaAllah. Api yang may tugu. Alhamdulillah. Alam man abang manukurutan na alhamdulillah. O tututangin na wow. Nalinan mga maripun wallah. Aya ikatlu tu Hasan al-Basri apa kapatay ko puso kapatay ko puso na diyong ko to aya makna niyan na tu Hasan al-Basri ala ya'tamiru al-maut wal amwat na di niyang pamimikiran so kapatay na di ko sa tuma ko miya matay manto na malaki ni manto ading na kapipigil ako kapatay. Inaw tugon Nabi sallallahu alaihi wasallam pakadagalan sa kapipigil ako kapatay kaapi kata tegal sa puso iyo na palakaan wallah ang kanan ng mga puso iyo napakalaman wallah la ilaha illallah. So ayaman na niya na ayami ali Nabi na tinain na hadal kuluba tasda'u mata'anat hu Nabi din kaya puso na patengisan sa datar o kapatengisan ko ayaman na niya na putaw igir amatatago ko di dyan na main di dalam main. Natu mga sabi ya Rasulullah, wa kayfa jila'uha? Ato ni kapkano biwiron. Natu na yung kasratul sikratul maut. Naso kapipikir akada kala ko kapipikir ako kapatay. Dito pakadakan tayo so kapipikir ako kapatay insyaAllah. O punang kalalayo na pipikir so kapatay naman na magsuko-suka. Kenapa nobay ni punya waktu subuh na tama siya ba siya naman na di ka nung tindang ako kapatahay kaya nga bumapapigil na kapaliwan niya wang nabakan niya binasa abang makapandagang o padagang sa atin na pirangan niya na katolaka kinabang na liyo nakalangon nakapati ako nabakan niya painalan o toya man na niya nakuha siya orasya maka 20 kaaguli mamapikir so kapatay ko mabasanuman tugon Nabi sallallahu alaihi wasallam ada makna hadis namiyatan kada o kapantagi kakapatay na sa labar aman ka namiya pakamara di ka ginawang ka o apoy ko narang kadihanan o tawa dinan mga uripin Allah asara alali ng kapipigan so kapatay o tawa pagkong magsatuma kataya siya din na intinwadwara no nagawin-gawin ng FCD ambulance kataya nabuwan rin niyang arakatan o highway adina nga muni dari ka sa pusa tuma pagari ko igala ko nagpipigil ako na dia ni ambulans na ada na oras na sa kanero roran no
na di pa magitungan na dituturuan na di pa mag-share antara yang natatagong jangan na ambulans inanawag siya por siya ni Abdul Basit so yung magsabariw na ga kaya patabon si siya ilagan na rupiah pantagi na matang ko Allah kaapi babayakan na dunia na pagkadada kaya ketamparak na alungan akhir manong managdagada na oras na ketang-tanong jangan na ambulans pangnitagwan na di mapainan kaban na biyarin ka ambulans sa tatagwan sa miyata ilepsyon na pakatututong sa music kaban na kera munding ako kipamilya la ilaha illallah na di na kailangan na magandang sa oras siko miya nga uunantan wa mga Muslim na adi na pagkatuong kira na tao ay hirap na lokagawin na sumo mga kuba sumo mga kuba dahil po napagtabo niya na miyak ka libo-libo tangan niya na makasungo mo natantangan niya sa mga kuba nalalis niya siya na nakatiro hey mga tao saan kaya adar pa na iman to na matatago kanu sa naliwis kanu katawan ng anto ni maulaw lang niyo siya na di niyo magukataw ni maulaw lang siya saan kaya aliw niyo antum sabikun miya nga uuna ka na wa nahnu lahikun na aduna oras na sa kami istundura kani na iluro ko ng puso siya mo ta mga kaubaligir agagawin agkano ka nagawi at tabunin na manibutang na pagkuwas sa iman na pasugab sa iman kapara di maada ang kota kapipikiran niya mo kapatay aduna oras ka sa kanya mani ipadabang Allahu Akbar na iman to so nga kung nanukagin sa mga mga kubag kala makalira ka na tiyan ay nakaanyuanan kaya sa kanya tanaw oh Allahu Akbar na di nakatawan na simba ay maana niya na simba so kapag kailan ako kubaka pagpakala aparat yan ako Allah subhanahu wa ta'ala dalinan ikatalawanan apupaka patay ko po sa ito Hasan al-Basri ang mga tao adik ko sa tumako kapapatay nadik ko sa tumako niya matay ang nga unaantan kaya susya nga kataluro nagpapakaya na padakaadar pa na peremya lubat ko pamilya ka kaya sa katanong ni si Siminaro na pwede mga tenuan di sikap belag na iman to na so sa magiru kami nga abo belag katan pamakasurga anu Allah balin Allah sa mga kubero na surga Allahu Akbar mama na manong igira ko na malo ka pipido na mga pipido na pikiran ka kedaka ko dunia na sabi matatawag sa muta ko ba na miya belag ka sa mga pamilya ka na miya belag ka sa walingan na miya belag ka sa dunia pamanali pa ka na parating ako amiyatan kada ayamanan yan na di ka di makakabilingan ba na nilay ka amiyatan di ko di makakabilingan sa ngayon niya koto na diyan ay ako na ikalima tawa Hasan al-Basri apapakapatay sa diyan ka na ayamanan niya na puso ikalima ikapat na diyan ka na qalbun al-qasi na upun baloy sopo ka atutupan wallah na upun tutupan wallah sopo man nalilikadupan pagari ko babiyak din na terima anak ka benar anak mga masyadar ka ulama na piyak pa na dadangan katabiyat dali nga ditatag nga tatang siya ginawang ka matawala talaga tegulog ko turo na wala daw talaga wala kang pakaturo na yung mga suwala ito man nasa kuwatangan nila kabiyat ayaw man natulukutaw na so Allah na isipapira ka kaya Peter Allah na inna Allah la yubayir ma biqawmin hatta yubayir ma bi'anfusihim mata natuwa Allah aswa Allah na din yung pagaling siya betadiw betado mga kaum betado mga pagataw sa taman sa dinan alin na ginawairan ayaw kaya magaling ko ginawa tanwa siya bapan wallah na di ka ginawa ka ay natali na utapangan ng ka na hindi betali karumang ka namian na taman sa seda, taman sa ikapagi naman ka. At yung matawal na ka, di ako degan, o di ako pakakanawal ha. Paman niya, pagino na ka na, sungit nga manuwal daw ta. Eh, kaya pagkakana ka na, kaya paganiro. O ay, paggalaba ka na ka, Allahu Akbar. Nadatara di raiman, niya kaysa ko naad na mama. At tumatabi siya di mo tapor atap pa. Atap pa. Ana so Imam Shafi'i, siya kaya tero na sa Imam Ghazali, na romarinda sa Ghazali. Sang motatong kudawan na iniyan adila di pamimikiran juga pangadin Allah di magantangan natin namataan na o kauman yang kaparatiakan na makan ang kaparatiakan nang tanto ang kadana babiang Allah na may naginang kaya at napawalay niya na di gagarukot
O niya mo nagimalang na tinatara nga tumatabi siya nga tapawalayan. Miya nga na nagbumitara ka niya. Miya nagbuwa niya ka mga atapangan. Abangan niya pundapoy na kataw na kaapuroy niya ata. O niya mo nakikilaya na luminyo. O niya niya na mama. At tumatabi ko at tapiyag ito Ghazali. O niya sa Shafi'i. Ang matatakat na kamata niya. Tingnan mo ito ulama o niya sa Shafi'i na sa Ghazali. Tinamamay no masa narita tabi dari sa iya nga na natapangan. Natiyan na prile akong kakaliyan ng babalong na sabi ako na miya kapalag. Tingin niyo kaya ulama baka rin mamiyamiyat tayo, baka may tuwawata. Ano na sabi ang miya na sabi nga nakasangan ang uruan. Atapangan. Natingin na sa kamanari, ano na katuon yan so palatiyan yan. Asang kakakan. Sanga di pagantangan. Ohay. Panab na rin kaliwa na manugang ka sa iman akapangan o paratiyang ako Allah. Nadatanang napsyo niyo mga babayakan, mga loksakan. Uway, sama na ya, na ayak kagkakwa ko iman na paratiyak wala isa, na di kayo adatara akan dala ka uli, nakapromasa ko ng walong ta'ala, na di tinggal kasabutin ako paratiyak walong ta'ala. O, nadatanang mo tama, ba na sabihan niya lang, na siya miyaman isang tatapang. Nadatanang nga iman paratiyak wala subhanahu wa ta'ala. Nariyan na. Puso ay maanan niyan na siya sakit. Puso ay maanan niyan at yutupan wala. Inus sa'yo mga ulama ang kalasya puso. Ayaw ko na kalasya puso na talo. Talo. Panidano wala si talo mapasyan na mapiyawdo. Paganero na puso na kalbun salim. Kalbun salim. Na puso at tatagumpia. Puso amanang puso at tatagumpia. Anto nang uta puso at tatagumpia? Na puso ang katataguan sa iman. Na puso ang katataguan sa yakin. Na puso ang katataguan sa tawakal ko Allah. Na puso ang katataguan sa mapiaparangay. Na upo na ya puso ka, na lang mo nadadabiyatan na Islam, na lang mo na paratiyak Allah, na diti ipagkaroon ang puso as-salim. Dahil ya aliwallah, نتينا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما يقتل والله كما قوما سعدوا من موري أوي نقدر أبقى جيغنا نبقى جيغنا كتو ستامكين نوسودين الدنيا موسى فلما إنون تبصو بصو أترتاهم بيا إلا من أتى الله بقلب سليم. Ayah buat peteru biar tahu, nasib tahu amin manin apa syekh wala na tertahu biar. Dia kailangan anto na nga puso at tagumpia na puso mapapasangi ka sa Quran, puso mapapasangi ka tahajud, puso mapapasangi ka panambeng sa mga sunat, puso mapapasangi ka pamusa sa mga sunat, puso mapapasangi ka kasi siya po niya suli maawang ka to, puso niya kapiapi parangay, puso ayaw maanan yan na mapi ka pulukulokas na upo na matagukutaw na din na nipitero ang kalbun salim. Kalbun salim. Anto na ko ni kalua puso na kalbun marid, kalbun marid, na puso asya sakit, puso asya sakit. Jadi ako nang kaya puso asya sakit, nag-iisa puso at ito pa ng Allah. Hoy, pazadahumullahu marada, piyaguman ano Allah akasya sakit o mga puswiran. Na basta kaumanan sa sakit o puso, nalimpa ka surga, o rin nagibigyan mo tagalog yan ang marata. Anto na ko ni mga amrad, anto ni amradul qalb, anto ni mga sakit o puso. Ano yung tanong? Tanong ba iktiyaran? Amradul qalb. Ay ito na amradul qalb na mga sakit o puso. Pag hindi ko nasakit yan, na annamima, annamam, at ito na namam, nakasyuro yan. Pada na nasakit o puso, ang kananamam. Napa mga babaya pa susuruyan na yung ngaran niya na namima. Ang nagato ni matuatabir ang ngaran niya na si Haida namima. Kariya suruyan. Nami atay tanong ka sa milip si ngaran mana. Okay, no beauty pingaran ng ubaiya kana abadina na ipipikir niya na maanan niya nakapakay. Okay na kapakay panalin niya. At ayaw maanan niya mamaripin mo ba? Subhanahu wa ta'ala na padanan asakit adiyang nga puso na di mananamam. La yadkhulul jannata an-namam. Di tugu nabi paghasul sa surga so tao asurian. Miya siya na naman pala ko sa iblis. Miya wala ko nabi. Tugu nabi iblis nagasul.
Tuwi beli syaitan na nilibir na kanadagangan na. Tuwi na biyan to ni mga dagangan na ka. Nati na pat. Nati na paganero na to ni dagangan na ka. Nati na paganero na dagangan na kan na al-kibar. Katakabul. Nati na kadua. Adagangan na ka nilibir na ka. Nati na al-kism. Nakapamukag. Kapamukag. Nati na ikatalawa dagangan na ka. Nati na ikatalawa ayaw maanan yan. Nadagangan na kan na annama kasyuruyan al-giba kapamaganta. Nati na ka pa dagangan na ka. Nati na al-hasad na kasiig. Miblag siya na usunabi. Erang kaya bulag kong nabi na dapat mati niya kang balakas siya na nabi. Tunabi na iblis na syaitan. Ano yung masasawa ka? Tidak sa jumpa tadi ni Rasulullah. Nati na sudogan na ka. Miya dilibir ka. Nati na din na nabao. Nati na so kebar. Kata ka bulan. Tati niya masaw. Nati na tinibalo sabaan ko mga dato. Sa sabaan ko mga dato na tinibalir. Nati na so kapamugag. Nati kaya dilibiran ka. Nati na tinibalo sabaan ko mga palagang. Naboy mabunika na kalang tabi-tabi mga sahibo na gato nakapadaga mabukag. Apya miya kapamukag kamiyan siya wala na asara alumiwang mo talaga yan ayong kasalatan. Natingin na suka siig. Ate miya masako ka siig. Natingin na susabagin ko miya mga finsyam bila ulama. Susabagin ko miya mga swako agama. Allah, di siya kaya katiran na nabalang. Natingin na suka suruya na buka pamaganta. Antay miya masaw. Natinatay ni Bentimalo sa bagay ko mga bay. Kapag isi siya ng panubuan na lang may stock. Tabi-tabi ka ng mga bayo. Matala na ubang mamaday ko mga bay adiyang kaadagaman ng iblis. Allah Akbar. Di man yan kayo naman. Ay sa papadibak kayo ng kasama na suruya mapamaganta. Na ayak ang tawag ng taon na may tuwan siya. Natagin mo siya miya kalala. Di makambaan sa darapayang kunara kaya ng kan nakasuri. Di man na may suruyan na tabiyaw kunabas ka ng mga bayaw. Agus kanabas ka ng pamamakinago. Sa may station na uli man tayo. Ano ka ba nagkasugaton, agkasintro na di ko pa nabiya, padakaw no. Tatabiya. Makakataw mo siya kaparang ko. Di man ang kaabot niya mapasang yung kasuryan, basta manatalyan ta na suruyan. Matang Allah. Nadi makabugma, pamakabalabal, nadi pakalirong. Lamo na ba yas talian taan na upasusuroy. Ilang mga kandir ni katimira na usyo, padiran na miyang magimutuwa siya. Daan ni, na dyan ni magimutuwa, natutulog-tulog siya lang pa na. Nakadakala ko tuwa din na ni mapangamatuwa ko to, nakadakala din na ni mapangamatuwa, tiyan na niya pamagantay na. Ini si kawan ng mutay niya mutamin tuwa. Tiyan niya na. Ini kada-kada tabi sa mga siya. Uwan. Dari mga pagmamanang mga bay, tabi-tabi pero nabiyabulok ng mga bay. Dari mga pagmamanang mga bay, mga sura ng mga talenta, andini ka pa kung maupo pamaganda nila. Ayan, tabi ka na sa paliran, dani, dama mailay, hindi nyo to. Dama mabaw, dama mailay, dama may karang, dama mailay, dama masima. Tingin na kayo, duda kalibo, hindi ka nakapatir. Nandini ka sa ganun pamaganda nila na bay, paliran na bay, na ilang kaabon ng ilang kapurong-purong. May purong na panangiran. Na ilang ka matera na ka miyakibid. Na ilang ka mulo na kaya tarman. Ini kinakakalan. Kataya mo asyik. Kadi mga kapagma. Adi yung kaada tari aga na bakiyan. Tadi ang nabaskan. Nabaskan. Adi Allahu Akbar. La yadkhulul jannatan namam. Hidup ka surga tungo nabi so tao ayaw maana niya nakapapada naman siya kasuryan nagukap mamaganta kataw niya man kay atawa suryan magpakakalagyan siya siya kayo ano ito na karangano pero man nakakatawan niya na frimentan siya katawa mama dito masyala na magsubabay karuman niya katawan magbos ka ng mga bain na malaagal na bakyo ino kailangan na sa katanong wag mga dato. Dahil kaya dia makikarumang ka na ayaw maana niya na ito masagalap na niya tataw ni pagkukupi nga siya karang mga gugalap kayo. Katay man to manihadya mo tabi tetapi ang namiyang ito mga sugal na makabugay. Sa kanili mga pamaypas. Sa liyo, napisya kayo sa gitna niya mo lahat. Natira na lipsip ko gano'n mo mga bae. Mata ko ha. Namadapan na niya ko lima mo na sa finger. Kaya ka na lipsip ko gano'n mo mga bae.
Oh, kami mati beberapa mama tanah ini susah kata orang susah dikira saya dikira parmas nasudu matau dikira susah dikira bersawat lain nada mana kena bersawat nasa ini kuruan Allahu Akbar tiga nadi tiga dia uji rumah bakal mata malah kepikiran oh wah ini tadi makan begini bakada pengen bakal nama datang mana tinggal tak mana datang mana kan apa main pas teman tadi tadi mama tiga nadi mesti kita bakal mengabai ya tu pengantin Nah, ini sebab kau semua nama tang lagi dia utawa dia ni mabuna natang isu nama yang kalan ya bukan pakai nakaro kino mau dia jaman patah ke kawan jaga ke belakang dia kata pada kana dia mun patakan ini apa kata mana anak apa hubungan tadi dia pernah ke gedem tak suka dah pokok mangabai hari mana kalau magu mama tadi tak di kesuruh tak hati guna ini sekarang mangabai bakal nak kelasai hati bahwa nak kelidakan ayah maganda baka suka na baka kan ka maganda dikira aji yung kota abaya amanan yan na uuntugan niya na mota pipian niya na lima kapanangan na amya makan na penapanangan na daya pena pipian niya na miya maka tawa-tawa ama o adi ya pena ngamaw man dito na inuma pentet mo ama o ay manong man nagida na sama ni pamipero ay man ali markatan mo lutan kami ako ng mga washing kada mga washing ya pasangan tanong oh, lagi mantu na high tech. Uluga ngong Pilipian yan. Na uluga ngong banyawan ka pia kamaran yan. Ay kumani mantu ako orang iman to na aperin siya awasin mo. Kawan awasin na aperin niya man na wala miya bebe maran na bisik. Di ko ka pasulutan yan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dia bang ulit ng Allah. Oh, ay mana dia? Na dia na nisa. Na kagi no mabana tiga nga mama aray tiga mo man na bube. Ego akan sa saling bubupa ka hirper ka hindi nga babae niya mo ko sa saling bubupa ka nakabanda ka nagagaga suga na ba sa nawalan hindi naman na babae ay karuman yan hindi nga mama hindi nga mama ay karuman yan na babae kanuwal-wagan sa mama dahil tayo mga bay na matangwal ka dita ka na rin sa pamikiran mo kanuwal-wagan sa mama ko babae na isa na nababarakat na kapagitaw karumay hubungan sa mama na mataman manibang warman na mama babay Allahu Akbar ngedem sa sakit ke tanggo sawi dakat madakal mana mama ama patay manibang warman na babay maka masuk mama na mau siya sila niya kalala katina para katay-tay pa niya na miniman yan aray pingiram mga mama aray koto sa sila amiyang kalala noon yan may din naman atulingan namiyakan ng marakalo babay Maya kayo tingin na kapang wasada tara ka na wasada maya ka na wala ka na mamati na niya tero dagang magwaso mapipigir yan sa tepe na may tuwaso din maya kung mapanamaw siya sila mga ito ada taro uli na tinakatatan sa tepe ka dapat na sobrang siya taka ito naupo na ka na magandang kubay na sunduan na yung mataw Allahu Akbar upuman ba ya kaluluan-luan ganun sumama dan tayo mga bay insyaAllah Maka masumama na ay bumi sukati na simula sila na mapapakapi uli na dami sukati na pungiraw sa mama ari matandin na ubakaran kaya ka naman sa tinata namya ba siya naman nakadakan din away ay may pagkawa bigla simple lang na din namya bakas na ito ni Miyasway na din namya bakas namya kagiraw sa babaya miya ka mapiyari matang wala ka nabata pwede no makalapas ta bumag na makalapas sa tamuti namya kapiay na ginawa namya kagiraw si karumanay nung kamangwa ko sa dilo ay lalakaman sa tiyan ka mana niya na pula ka na may de kung bubya kaluluwa gano'n siya mama namatang wala ka din namya dinauna niya namya kapiya apiya pa na niya sukat to mama namya minu-minu sa sedot na mapapakapiyan yan madakal naman na beda tayo mga bay apiya pa na kurang namya ko bubay mama sedot na mapapakapiyan yan itamatan Madakal naman na bubay gitu, lalu mana gitu na kabubay mamu, api kapian ni nasir, nama pengaratian ni taang. Kira dia mau sampai soal pamatapan ada badawan lah. Aku nulungin naruya gutemos, mana niya pasado. Mungkin mabigar mana tatangan niya na sobra sa pagkapata-patain. Tapi tak macam. Kailangan man na sumbayin na api soal papanin na katawan. Katawan ubay. Iman to man nangas ka ng mga bin na dataro di ka ng puntiban ni man to sa nga papanin niya. Tadi mo ta kabasaran. Ingira ababaya peso pamana si karumanen na mama na kaluluwa gano. Mga masih karumanen na pamakay po peso batin na udang pa na miya makarigo. Miya kuwa ano man. Ada pa na uyaw-uyaw nga naman mababatar.
na naman ng pagkabaso, ay tatakipin na ko yun, kaya kanya nabubay, tatatanang anak mo, ari ato nanan, secret. Tinaligan pwede ka rito, ato nanan, gusto na matang wala ka udan mo. Natigla piyaw na naman. Piyaw na mo, niya sumatangan, mamarata ka, manikis na yun, kasi mga nakarang nakapangaraman. Naw niya nakiko, anong niya pangarami, naw niya panindir. Napiyak kapat na bagit iyan. O niya nung ko aso sa bagiro na luwa kabaso, naw niya tabi sa papa, naw niya sigaga sa palapa, naw niya nung ko aso ay maanan niya na isang kabaso, na inilintin siya raw na kapi, kundi na raw na lintin na balingaw, naw niya nung ko aso ay maanan niya na luwa kabaso, naw niya tabi siya amanan niya na arena, naw niya pamakampatoy siya italo, kapya ganito niya, naw niya ko aso sa kabaso, naw niya barina, naw niya tabi siya luya niya kaluwi, naw niya limon siya tiwi. Naw niya natake karuman niya na purkay sa poda. Namata kan labur na nabi dengan dunia kanan mamalui ada di monsituan. Tama sana mungkin nanti ada itu. Dapur pelagiro memang menari, balai limun, tagin muda dia lang mungkin kekannya. Dan dia nanti mengabdi yang mananya. Nak kadua-dua ganun sa mga dato ang mamaurin ng Allah. Kailangan nabasa ba ya pagka surga na dia na kaluluwa ganun sa mananya ng mga dato. O pumantabi ta napakatinda may karumanga. Datang mutas sa katawa ko ba, tingin karuman na are. Pag-eskwela ko man, pagdawa ko, nagkalita ko dun. Na di ko man tingin sa matis. Pero ito na ko nga sa italong para magaan. Naw niya ko nga italong, naw niya pero ito na punyon mabikaruman yun, nagkakatalo man sa mama. Kali buwa palalakaw niya. Kapyo na nga pirito na italong. Kaya ko na tiga na mama na babaya daw to, tiga karuman niya na babaya magaan. Na kulin na nga italong. Tiga nga mama man, umyalita ko. Ino man italong kapya, pero ka na ko magaan, na tinapumantiri. Ano niya dito din? Tinare! Miyada may oras! At tinakatyan niya luto, nakangad, no niya nagila may talaga pinito, nang datar ka no diuli. Miya to, ano rin pa rin. Sige ka naman yan, nyatay tanong. Tumado ka naman na yun, paminiswat ka ako. Nalimakan din mara akalong mamaigra dito. Ito na dito, isa na nasa mga binapadakan o bukan lumalugan. So karuman niya na mamansama. Mamali pa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya makna niya na pakatanol sa mga tutul. Kaya ko kuha na, tiga nga mama api ka kabi na ko sa padaka. O naging sunya pa din nga mama. Namin ang ni man nararantan sa mga tao. Guni na dipo sa mga tao. Ay man to, inungan dipo sa tao lang tarang sa padi. Ang putoy. Napengin niya na mele niya na diyan kaya miyak ka na daw na mama. Amay lang. Tinabaraton niya na malapnap ke pasya dia na mama. Tinapero niya ini. Tinamalan niya raga, tinamalutang. Ano ka manalo mo ano siya nga buntalyan na malayarga. Na tinabana na din na buntalyan na manana niya raga. Natinaliyang buwan, di kalutang. Miyang ilay. Kunya na may nga babayron, matay na babay, mapekang lawasan. Natingin na malaw din niya raga. Matay na babay, mapekang lawasan. Tinagari, dia nga babero, na pinarin. Pinakabarato sa mga lugar na kanimando na dira na babay. Tinali nga din, pero apa niya pinakabarato ron? Na tinamataan. Kapunog ka pa ron, na ibigyan ka dyan ibagin. Matano. Tingnan mo after na ayos to na barato ang babay, na alimabos sakit yan na sa saktiman. Abargino. Tinan to na sakit yan, na tinang nga namululian. At iya gitu pero ni kaspilano. Sipil niya no po. At ino sipil na kau nakaya mo siya ba di? At ina niyo kapamulong anak. Ubadi na ni sakit yan. Buhay yan. Kaya ko kabuhay din yan. Ini balingan sa walay. Namin yung man yan kikaruman yan. Tiga na are. Tinanong ka na. Na tiga na kati at tiga subabay ang kailangan na ka. Abar ka po pa kaubo. Natigiyan na, ino akong mapungkuhan, di mo dito bakit tanga bobero. Ino akong kakuhan. Tiga naman tama, di ko gabay, sa nga kakaragan niya ka. Unya mo nagtakaw, paano kami abebe sa babay? Paganda sa tutul. Agyan ang pugug pa mo ito babay, siya mo ito babay, karaw mo mama. Miyaw lugo sa buda mo niyan. Miyaw yan sa buda yan. Unya nakisang isang babay, karaw mo mama. Tiga na ate. Tinaino ka na. Tingin na si kuya, sumya masarap na. Tinino to. At tinato na may pansin na kano mang gagawin na niya kapupakaw. Naman kayo inuyagin ng mutamuluyan.
Ino niya manot humapikir. Agi soroya. Dapat tiga na papakamadungno. Ino tiga na gagawi. Minti na kapako. Inang kaakasi karumang. Inang katiga si kuya. Kabandaan na pada. Ato no. Tiga nga ababaya daw. Hindi nga na napipikir. Hindi nga pa na matotolik. Ino nga pa na matotolik ka. Kapag makadi mapiulaw lang karamakan na di kami makapalok siya na ino nga pa na mapipigil na tingin na ka na buka mga inang kagwaya laman nakagumi mo sugdaw ni nakasoroyan na tingin nga abisaya ang kaya ababaya o kabaya ka at yan ka kalipatan ni karumang kamama na ano ipaginawa ka na kumaguparati ako nga na tingin na to noon na tingin na may kamakaw maagagawi napakakanangan na may kamakakan napakaturbangan na ame ka maganda makaturog-turog piya nakuha ka siya gala naputulong ka ko sumpay sa baba sa talo natagwang ka kadigan yung kalipatan naman ang utuwa ganda pa kang utuwa surya na makatikopan tiga babaya makuha tadi manugat aputul ko sumpay naman ako na tinatuturog mo na putulong ka anatin na mapianan miya ako mga mamaakaraw mo babay gagawin huwag kayo wala dapat makasulang na naman ang alaw ng utuwa babaya surya apa ka kayo makatiko tingin na kuya tinino ka na na tingin na ipagitong ang karapa tinino ka na tingin na may kagagawin pakaturugan na baka tutulog-tulog piya ka dagtaro kaya naman na kasing karamang ka sumbali niya nalig ka tingin diyan kaya mama Allahu Akbar pumili na babaya makati dinira ka na ng gula-ulaan o bako sumbali karumakan ba na niya siya lakan ba nakasalanan ba na niya subukan na din ang kabaya na ino ko niya sumbali na tingin na mga inang kabuya o ay sa ayamaan na niya na ikatiyaron tinawa ka siya magpatay ka mo din nakagya kong mamakasudang ang mama niya nakatiyaron ni karuman niya tinari yung tugan ng kangka napagkan na nga mama na di na nipilata sa si karuman niya nabubay uba piyura pagkapatay tinakan na ada galap kaya na ada katawang mo okay na diyo kung magiging lugar kami namin yung tulong takabay sa magtagod kagi ako magagawin namin nigad na nga mama napaya na uman ni karuman niya ng babay naman lo pipipilin dia nga sabal na mata niya napipiling nga sabal na mata niya na malo niya babakar at di namin ka po na lang gagawin na siyumbali ako na nalimya man tumusok pangali kada niya kapati pangali na di ako na nga babay nandinig ko na sorong niya si karuman niya nabatiyuro napkili mama tina benda biru at di ako na nilimisyonan nami pipidang sa mama malo kagi ako maganda mong babay at benda katong natiyuro ko din na niya mong paso gula nagumi pa nga ba manapagkamang pagkamang ako sumpay karumanin na talo kapi ang maratyan na ng mutabi siya at di na siya na makakuha ka sa muta sumaya talo natagungan na din kayo batali karong mga mama una kay Mele karumanin na pagka mga maujagilat di na dia pun mapahinal pure jo ba sa muta bisaya ay bitutulog-tulog na nga mama kapi katanayan yang unang iya pa masyarakat bang karumanin na mama amananay ako kapatanya na nasumpayan o ay ako jatalo naunya jadi ron jo gilat siya berisi miya todo na agya po miya todo na tiga kaya mama na uswa sumbali na kunyan na dito na iya pamikiran ng mabay na putol ko sumpayan siya talo na ini anong kaputuli ko sumpayan siya talo na waking bakurotang kay mama naunya na kipakalang babay naunya nung ko ang kaagunong at hina benar ng koto at tutulang koto babay ang mulong na akong kabisa inukara ka na yung tigil na abakaran niya sila naunya sasya ka na kay karuman na babay nakagya ko mo na panamatay sa babay lumiliwarong iya natin papakagirawa na waray nung karakan na tigil ino akong kagulong yan abakara kami siya na agit iya nga mama aguno na akong ka amina ko na aguno na akong ka kabala ng kota pitero na ka ng kota abisaya ayamak na nila hilperta natigin na kanabakan sa manungunua matang ko Allah kaya ka mapipikir o bakit sa maratay ayaw ito nakuha ko sumpa ka sa talo at tinulakan para di akong kanagkalipatan nagita na makapunag sa ibo kapag kamalagita nakapapatay na kung natin bagal sa mama na niya may batasyo lang na pagpangarakan niya siya karumanin na bayad waray pulila akong kakagyang babaan na kansa ka nagyan niya kambuluan na tama sa miyatay adiyong kota ang babay
Ana miski sama la ang kota mama. Kaya kung pumelayo bisairan, api ama sa mama, ya patay niya sa babay. May alalagwi ko pamilya o babay ang utang babay. Tinabakan nung kakadung siya walay na suwata yung nabili karumaniya. Pwera na kayo mamay na, pwera maudaga pa kaya mama. Niya tayo sa mama. So kaya pati ang mama, man palalagwi kaya babay ko mga lok sa mga mama na baka nung gaganda ka na suwata yung nabiyo ng mga panugangan yan, mga batiyan. Oh, nausira na kayo magumali yung mata magiging. Nausira pulang-pulang na ayam yatay na gato sa yatay na ewo po na niyan namulul asaro yan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. So ayaw man na mga lipuno Allah na isa na napanyag ito puso amrad, puso sakit, puso sakit na diyan ka na nakasuruyan naguka pamaganta. Allahu Akbar. Di na ni pupunang gila na kumaging upunong katago sa sakataw, ay puno ba maluha, ay puno ba matalo, ay puno ba langon, may hakanti uro. Oto, ayaw ko na ikadua asakit, ayang kay apuso, na as-sakhriya, ayaw man na as-sakhriya, na kasuman-suman, kasudi. Oh, ayaw buwa marata na sa balakan, na di ginawa na di nga pagilayin. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهم. Sesuatu yang diterus Al-Quran. Ishkalu tu Allah. Amya maratiya na ubanyo ni suman-suman na siya kaum. Isa kapagitaw. Ako pa kay tu Allah ayat sila ni mapia na sa kanil Quran. Sumagus-sumanga ba itu Allah na ubila ni pag-isusyawa. So ayaman na niyan na mga bay. Ako pa kay tu Allah ayat mapia na yung muta ni pag-isusyon alis ka ayaman na niyan na di mag-isusyo. So ayaman na niyan na ilang kaaginawang ka. Alisa dia kota ini pun sa ano kuha ayaw padaka natama sa ulo padaka natatanang anakan abu na namere ko na matang ala dabi dia pernah mga kamarena kan tidak kau tu na dia ni pepeka pesakit puso amradul qalb na dia kan nakapag-isusyo na pasudi. Oh ayo an bagus magadra kami nga na magirawa na masya Allah dito mapiata kita letara ng mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, ato na ko na ikhatlo asakit o puso na alakibar nakatakabur o po na matago tawangan na nakatakabur nakansyar sa puso ka dan terimaan niya na paratya kasami naman ang nakibar. لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال جرة من الكبر. Hindi tubuh Nabi pagasul sa surga. So tahu ana matatago ko puso yan. Ada taruhin nga tinga pakatakago. Sakit ya man lang o puso. Da abulungin nakapangaling babae. Da di kapatabilitas. Sumama sa mga butika. Nagtarong nga kailan na bulong yung sakit bro. Abad dati yun ang tunay niya winili kakukurangan. Da ba may bulong sakit bro? Nagpakai penes mengerok farmasi na tinggal na bulung yan. Bayo udah selagu tiga silin. Kepakai diliti dewan yaraka. So ayaw mana niyan na ayaw mana teruna Islam. Anto nafsi teruna Islam. Al-Islamu lillahi wal inqiyadu lahu bit-ta'ah. Ayaw teruna Islam na surindir ka ku Allah, pananamurang ka ku Allah, ikalaka ka sa Allah, sa sulangon ng mga amal ka, nang bali na kaalangon para ku Allah, kana aba ka takabur, kana aba ka pakilaylay. Madakal manigirang ko ng tabir, isa ang kebuatan ng mga katakabur na paganero na kadato. Kadua ang pagkebuatan ng mga katakabur na tamu. Kadalawa ang pagkebuatan ng mga katakabur na bangsa. Kapata pagkebuatan ng mga katakabur na ilmu. Ayat ikalima apa kebuatan ng katakabur na katay. Na udika siya mga swa nagpakai amibuli ka na takabur. Madakan maguman ang tabiata ayam bagus sosonong niya ng moto anak tamu kaya na. Dahil naman mabugan miya ka pangaramon pwede miya ko ang utabas sa mga maranaw. At yun na pamanas sumeron takot tamong at dita uranan na mampinta po bang sa nagpanarisin taon. Nasokman su agam ikan tuda nak kaili na lindungan ako ta panarigan ani mapagkali kali. Namadakan maguman at tabiata
Agi na rakian, namia pangarong mga buwan na rakian, tabul niya boleh sungka-sungka. Lalo maya mama, udah ko man mapangarong maya bunuh ka. Natanong niyo ang agi ako pangarong man ako nga kaya ko sa warakan, nagbunuh niya mga tuwa-tuwa mau. Ada pa na mga alam mo niya kay total. Namia katir di ka mama ako orang namia pa rumah. Basta may di kanang kodataran na taon na bakabwar. Kata tangon siya kibar. Ay maana niya na isa kebutan na kibar na diyan kana natamu. Allahu akbar. Allahu akbar. Na kung di ka makaswa, na pagkakibrang ako patay. Kakibrang ako patay. Kenapa? Ini masuk Nabi. Na iya pada sunat ko kapag anong nabasta magaluwa na anak mo iti ano nabi. Allahumma anta hassan ka khalqi fahassin khuluqi wa harrim wajhihi ala na. Ya Allah, naskin bilbi ako buntalang napakapi ang kasubuntalang ni Allah. Away sa ayaw makna niyan napakaayunan kaun so parangayakan na haramang kasuparasakan ko apoy ko naraka. Namibalas ni masuk kapagalong. Bali ang magalong na grabe. Mata na huwag sumatay. Namanya kapit na ikadwa pa na kaya tago nga sa kibar. Ay ikapatap kumbutan na kibar na ilmu. Jangan na ilmu. Kita na mga kasawa. Anto na ipadapan niya kita nga puso. Napadapan niya kita nga puso. Na al-hasad. Hasad. At ito na hasad na kasi. Dia na lang na tao na tagwano na udi ko mataw na pagala kasi. Adre term na kasi. Na ayaw mo pagabila mo na sa kaagusyo Allah. Anang ngayon ako pada mini baguro na miya kapya, mini puro sa pangkatanian, o di na miya kapwa sa kamapya niyan. Na ka makapya ginawa nga dataruda ka maparwa, dataru miya gul ka. O ay na opo na magdama ka, na may ako pada kamapya, na dataru miya gul ka, nakasiibot. Ay puno ba ka mga girang miya ka mumulawan masida ni nakataon na ka naman na mulawan nakakata mo na ng pansi. Dahil dito na piura ni Lumus na yan nakata mo na pansi. Ayaw mo piura na sa mulawan na ka, di mabunga mulawan na ka na ng Thailand. Inom na gunuto mga giraw ka apya pansi na mga giraw ka way matanga dinan piura na ng mga mulawan. Nabakakya na bati na miya kakuha ka pa sa balas. Pag yung mabunga tabi mga bayo tabi na kanwa. Apya mabunga lilipatan ko daga sa pambulawan. Namanya makatos ka apya kalipatan ni apya da bagal sa nga bunong ka nakokokoto na ka at mapansin na nga rin mo sa mga mahalala ini tanong niya sa tanong noong magmaalam niya mahalala rin Allahu Akbar napya di po na mapapansin na nga sisinga ang mga liksagram niya mahalala dahil nga apya kanabang pagkatanak marakan na marungan mga ito gagalapo rin mga na-arthritis Namia bakar mabuhay mataw pada ka. Natulungan niya nga sisingin na lang salot, apa nga palastiha, liliman na jaba, iligan. At tinamata nang nakaramakan na miya kadua puluh na diri niya rutang elang. Hadiah nga ababaya ginayakan ada mga asaragun na miya kung mabulang miya. Ay, siya mama. Nagkapalaboy na ministro buso babay kapon rakamago. Ino tumabuhay, ina, katisan ako nung babkin. Hindi mo tapi ada magatal sa mga nakana. Ito ini. Namia katitika pa ni kapangungot at gagagatal yan. Ini. May atay tanwar lima. Tapi talaga mga bayo. Allahu Akbar. So yung manan yung mga ritmo. Bagawan tanong mo yung dunia. So pada na nasa kitang puso, adya ba na naman ang katakabo. Otoa. So mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala, kung tanong ko Allah. Siya man na yung nalitanong ni maragin usang kaagama. Kata dia nalitanong di ka seminar sa station tanong kami station dia kaya magariari kata si kabin manager na miya ikiyatir ka alita ni mantuli ka paniminar miya tip na yan nabalasan ka no sa wala mabu mga pagariari mga babiyan niya di mamakinig sa mga regionyo lauli man ang mga kibuliyo sa ayaw maana niya napapanamatang tanong sa Allah kapapagasingi tanong sa oras o para ko kalinang tanong Arabul Alamin